guys! So today, meron na naman tayong bagong video o bagong lulutuin. At ang aking lulutuin naman for today ay isang merienda naman. So ito ay ang butchi at ang flavor niya ay ube. So ito, una, kailangan natin ng glutinous rice flour. Ito, nabili ko lang sa palengke to. Pero hindi naman lahat ito maubos. Next, kailangan natin ng asukal. Ito, 3 tablespoon. Tapos, yan, sesame seed. Tapos, kailangan din natin ng cooking oil para sa pagprito. And then, kailangan natin ng tubig. Ang sukat ng tubig natin ay 3/4 cup lang. Tapos, itong ube na ipapalaman natin sa butchi. So, go! Let's start cooking! So, una, kailangan yung tubig na gagamitin natin, mainit. So, initin muna natin siya. Then, habang nagpapainit tayo, una ko munang ilalagay yung 1 cup ng glutinous rice flour. Then, isusunod ko na rin yung 3 tablespoon ng sugar. Ayan. So, i-mix lang natin siya. Pero, ang magagamit natin sa glutinous rice flour is 1 and 3/4 cup. Tapos, yung natitirang 3/4 cup, mamaya na natin siya ilalagay. So, ayan. I-mix lang natin siya ng mabuti. So, ilagay na natin yung ating ininit na tubig. Ito, 1 cup yung ininit ko, pero ang magagamit lang natin ay 3/4 cup lang. So, ayan, mix lang natin siya. So, ayan, dahan-dahan lang natin siyang ibuhos yung tubig, tapos dahan-dahan din natin siyang i-mix. Tansyahan lang, konti-konti lang, wag natin biglain. Tapos habang binubuhos natin, i-mix lang natin siya. Medyo mahirap lang siya i-mix, no? Kasi malagkit siya, pero tiyaga lang. May mix din yan. Ayan, no, na-mix na natin lahat. Ito yung 1 cup pa lang ng glutinous rice flour, ha? Pero yung tubig, naubos ko na siya. So then, next naman, yung natitira nating 3/4 cup, ibuhos natin doon sa ating mixture. Ayan. So, dagdag lang tayo ng dagdag ng glutinous rice flour. Ito pa rin yung kasama doon sa may 3/4 cup na natitira. So, ayan. Mix lang natin. Tsaga-tsaga lang mag-mix. Hanggang sa maging buo na siya. Yung hindi na siya dumidikit. So, ito na. Ganito na yung magiging itsura niya. No? Parang buo na siya. Pag halimbawa naman na sobrang kayo sa tubig, dagdagan nyo lang ng pakonti-konti ng glutinous rice flour. So, tapos dito na natin imasa yung ating rice flour. Dito na natin siya hiwain. So, ito nilinis ko naman to, malinis naman yan. Lagyan lang natin ng konting harina or glutinous rice flour dyan para maayos natin siyang mahati. So, ayan, hiwain na natin. Depende kung gaano kalaki yung gusto nyo at ilang piraso yung gusto nyong hiwa. So, ako, hindi ko alam kung ilan talaga gagawin ko, pero basta hiwain ko na siya. Kasi dito lang naman to sa bahay. Pangkain lang dito, pang merienda lang. Ayun, mali. Ang liit. So, ayan. Hiwain na natin. Pero kung kayo maghihiwa kayo, no, mas maganda siguro kung timbangin nyo kung may pantimbang kayo. Yung ganitong pantimbang, ayan, timbangin nyo dyan para pantay-pantay yung sukat. So, next natin gagawin ay, eto, bibilugin na natin siya. Ayan.
Hindi naman na kailangan na perfect yung bilog niya, no? Kasi lalagyan pa naman natin siya ng palaman sa loob. So, ayan, ganyan yung pagkakabilog niya. Ayan, so bilugin lang natin lahat. So, pwede naman na flat na lang muna siya. Gawin nyo muna ng flat kasi total, pag nilagyan naman ng ube yan, ibibilugin din siya ulit. So, ayan. Yan, i-flat lang natin siya. Kung gusto nyo bilog na, pwede din naman. Ayan, pag, alimbawa bilog, ayan, pipindutin nyo lang yung gitna para dun mailagay yung ating palaman. So, ayan. Gawin lang natin yon sa lahat. Bilugin lang natin or i-flat. Ayan, so pagkatapos nating mabilog lahat ng ating butchi, hiwain na natin yung ating ube na ipapalaman. Pwede naman na kahit na anong palaman pwedeng yung Eden cheese, pwedeng yun din yung palaman. Tapos, pwede rin peanut butter. Ayun, pwede rin yung ipalaman nyo. Tapos, pwede rin chocolate. Kung chocolate naman, yung kailangan yung asukal nyo, bawasan nyo ng konti kasi matamis kasi yung chocolate, 'di ba? Tapos, mas masarap kung munggo. Yung munggo, yung ipalaman nyo, yun masarap talaga. Yung gusto kong flavor nito, yung ube tsaka yung munggo. So, ayan. Hiwain lang natin siya kasi yung nagawa ko 10. So, hiwain ko siya sa 10. Then, next, ipalaman na natin yung ating ube. Kung napapansin nyo, pinalat ko na siya lahat. Nakaplat na lahat yung ating glutinous rice flour. So, ayan. Ilagay lang natin sa gitna, tapos yun, bilugin na natin siya. So, ayan. Pag nabilog na natin siya, gawin lang natin to sa natitira pang butchi or glutinous rice flour. So, ayun. Hindi ako perfect magbilog. So, ayan. Okay. Bukod sa hindi pantay-pantay yung hiwa ko, yung sukat ko hindi pantay-pantay, hindi rin ako pantay-pantay magbilog. Ayun. Diba? Pasensya na kayo dyan. Pero ganyan lang. Papalaman lang natin, then kokoberan, and then bilog-bilog lang. Okay? So, ayan, tapos ka na silang bilugin lahat. O, diba? Hindi pantay-pantay yung bilog ko. Next nating step is, papagulungin na natin siya sa may sesame seed. So, ayun, madali lang naman. Gulong-gulong lang, ganun. Ayan. Coat lang natin siya sa may sesame seed. Lahat yon coat natin. So, ito na. Tapos na natin siyang i-coat lahat. So, i-ready na natin siya para sa prito. And then, painitin na muna natin yung ating mantika sa may kawali para iprito na natin yung ating butchi. So, ayan. Kapag mainit na yung ating kawali tsaka mantika, iprito na natin yung ating butchi. So, isa-isa lang natin siyang ilagay. Ayan. So, kapag medyo nag-brown na yung kabilang side naman. So, ikut-ikutin nyo lang siya. Bantay-bantayan nyo lang kasi mabilis siya masunog. Okay?
eto, luto na to. Yung ganito, pwede nyo na siyang alisin. Pero ako, gusto ko pa siyang medyo brown ng konti. Ayan, medyo toasted konti. Ayan. So, ikot-ikutin nyo lang. Pero kung okay na sa inyo yan, pwede na yan, luto na yan, alisin nyo na. Tapos, isa lang nyo naman yung natitira pa. Next, yung natitira naman, isa lang na natin. So, kung napapansin nyo, may pumuputok-putok dyan. Yan yung kasi yung sesame seed na natanggal. O yung mga naiiwan na sesame seed. Yan yung pumuputok. Kapag pumuputok, hinaan nyo lang yung apoy. Yung low fire. So, yun. Ganun lang. Tapos, pag nawala na yung putok-putok niya, ibalik nyo na sa medium. Ganun. So, pero yung mga parang nag-brown na sesame seed, hindi na siya naputok. Yung naputok, yung mga sesame seed na bagong lagay. Yung mga nahiwalay siya doon sa sa butchi. So ayan. Yan, so luto na ang ating butchi na ube flavor. So luto na siya. Medyo toasted tong isa. Gusto ko lang yung medyo toasted, no? Tapos yung iba maputla. So ayan. So, ayan, tignan lang natin yung ating nagawa. So, ayan, diba? Ang sarap. So, guys, kung nagustuhan nyo ang video na ito, please do like naman this video. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na po. Maraming salamat po!